Di ba, binabalita po natin po dito yung pong petisyon na balak po na ihain na sa LTFRB. Nagkaroon po na ng dialogo po nito noong February 19, kahapon po yan. At ngayong umaga po makakausap po natin po presidente po ng Acton Nationwide. Nasa linya po ng ating pong komunikasyon. At pabati mo na po natin po si Ma'am Liberty De Luna. Magandang umaga po, Ma'am Liberty. Good morning po. Magandang umaga rin po sa ating idol Mark Espinosa, IF News Dagupan po. Opo. At sa lahat po ng inyong mga kasamahan na mga ano po dito, nakikinig po ng mga miyembro po ng ACTO nationwide. Ma'am Liberty, nagkaroon po ng dialogo between sa ating pong pamahalaan at sa mga iba't ibang kinatawan po ng transport sector kahapon para po dinggin ito pong hinihiling na dagdag 2 piso. At saka ano pa po napag-usapan po dito sa dialogo po na nangyari po na ito? Pinapag-submit po kami ng petition for parang authority. Parang magkakaroon kami ng provisional per increase na 2 pesos. So pinag-submit kami sa 12 pa po ng March. And then, hopefully na makuha naman natin. Kahit piso lang po, payag na po kami doon na Idol Mark. At yun nga po yung aming dahil sa taas, babataas ng ating diesel, talagang problemado na rin po ang mga operators natin at ating mga samahang drivers po, yung ating mga members din. Kahit hindi naman po yung ACTO, lahat po namumblema ba about dun sa pagtaas ng gasolina, diesel, kasi may mga UB rin tayo. Ayun nga po, at hopefully makuha naman by this coming March 12 or 13. Apo. Pag-submit ng aming mga papeles ulit. Pero meron po bang timeline na sinet po dito, Ma'am Liberty? Bukod po sa after ng pagsasubmit po ba, meron po bang parang ilang araw po ba bago maaprobahan na ito pong hinihiling po ninyo? Malaman po ninyo kung approve ba o disapprove? Ngayon po, bali March 13 or 12, mag-submit kami ng 12 or 13. Pag-submit po niyan, malalaman na po natin. Agad-agad. Granted po yung hinihingi namin. Opo. Okay, so ang ibig sabihin po, kung dito sa Dagupan City, for example, Ma'am Liberty, ang minimum po dito ay 13 pesos. So aakyat ito ng 15. Tapos yung mga 15 na po. Yung mga modernized jeepney po from 15 pesos to 17 pesos. Yes po. Pero doon po sa dialogo po ninyo with the LTFRB, may present din po ba dito na kumakatawan sa mga mananakay po? Meron din po. At ito ay October 2023 pa ho yan Kaya lang medyo na tawag din na nakakaligtaan. Kasi nga medyo bumababa naman yung ating diesel. Nung pagbaba naman, hindi naman namin natutuloy yung aming mga hearing. Kaya ganun po, Idol Mark. At marami rin po na kagaya ng mga ibang kasama namin sa Magnificent na nag-ain. At yung ating namang PEDUDAP nag-withdraw naman sila kasi kanya-kanya po kami filing ng pagtaas ng pamasahe dahil sa sobrang mahal nga po Idol Mark ng ating diesel. Kaya hirap na hirap po kami. Sumunod din sila, nag-file din sila. Pero anyway, kahit naman sino yung maaprubahan para naman sa lahat. Sa lahat. Okay. Pero anyway, dito po Ma'am Liberty, sa inyong mga nakakausap po ng mga miyembro po ninyo, kasi ito pansamantala lang po itong mga taas po na ito na solusyon sa talagang totoong problema. Yes, ano po ang inyo pong ano po ang balak po ng inyong grupo na para po at least kahit papaano talagang maisulong yung pangmatagalan na long-term solution para po dito sa problema na ito ng transportasyon sa ating bansa? Alam mo, Idol Mark, ang pinaka lang naman dito, simple lang tanggalin yung excess tax na 12% and then buwagin na ang deregulasyon ng tatong kartel na dapat nananawagan nila ako sa ating presidente na sana mapagtuunan ng pansin to. Ito po yung nagpapahirap sa sa ating mga Pilipino, sa sambayan ng Pilipino na
konting taas, lahat po tataas ang bilihin. Mhm. Tapos pag nag-file naman po kami ng per increase, sisisihin kami. Mhm. Bago naman kami mag-file ng per increase sa Idol Mark, mataas na po yung diesel. Mhm. At Yun po kung yung, magbababa man sila, sentimos lang. opo, yun po ang nangyayari. Kami naman kaya provisional per increase ang hinihingi namin na Idol Mark. Para naman pagbaba naman kagad nung diesel, pwede rin kami mag-file ng pagbaba ng pamasahe. Okay, Pwede aalisin. nilang tanggalin. Kasi pag naka-permanent na, hindi mo na matatanggal eh. Magpa-file pa ho kami, gagastos pa kami sa abogado. Ganun po yung nangyayari. Kaya ang hinihingi namin sa gobyerno, yung pairing, parang at yung per na provisional na kailangan maibaba rin namin agad at ngayon humingi ulit kami ng ganun na kahit hindi permanent pagbaba po ng ating gasolina maibaba din po namin agad kami mga nag-file ng per increase na yan. Okay. Pero dito po sa maiba naman po ako, Ma'am Liberty, pero may mga ilang pa pong mga medyo napapakamot ang ulo ng mga driver, hindi pa nakakatanggap ng mga ayuda mula sa gobyerno. Ano po bang dito? Ano po bang siste dito? Kinakamusta po ba natin kung maibibigay pa ba o hindi na? Kasi parang lapse na yung dapat na subsidy ng mga unang increase ng oil price, Ma'am Liberty. Yes po. Talagang lampas-lampas nga po. At yung subsidy naman na inaasahan natin na 6,500 na yan para sa fuel subsidy ng ating mga operators. Talaga naman yung usually mga 40-60% hindi pa nakakatanggap eh. Yes. Kasi sa hirap po ng mga papeles, yung iba naman more than nabili lang yung sasakyan eh. Pag hindi sa iyo yung sasakyan at hindi nakapangalan po Idol Mark, hindi rin po kaya tayo makakakuha ng subsidy na yan. Parang sakit sa ulo yun Masakit po sa ulo. At yan po ang reality na sana maglabas ng presidential decree si ating presidente na huwag nang pahirapan yung mga operators natin kapag kumukuha na ng subsidy, fuel subsidy po. Yun po yung nagiging problema po, Idol Mark. Yes, kasi iyan din po yung mga reklamo na sabi nila, palista sila ng palista. Wala naman dumadating sa aming ayuda. Magkaroon man sila bago sila magkaroon ng ATM na land bank, ang dami pong hinihinging papeles. Paano, Idol Mark, kung ikaw yung nakabili lang, hindi mo kasi wala naman before nawala yung yung transfer Correct. hindi naka-transfer sa iyo, wala po talaga makukuhang subsidy. Okay, ang siguro ang pinaka ipapanawagan dito sa gobyerno ay padaliin itong proseso kung talagang seryoso sila na tulungan itong mga nasa transport sector. Yes po, kung talagang ibibigay nila po yan, sana yung madaling sistema lang para matanggap naman ng ating mga operators nationwide. Opo. Sa akto ng mga miyembro po ninyo, kamusta po yung usapin po ng modernized jeepney? Kasi parang ito nabaon na, parang nakakalimutan na po itong usapin po na ito. Nasa na po ba itong usapin po na ito? Tuloy naman po, Idol Mark, yung ating pagpapahit ng mga sasakyan. Ang pananawagan ko po sa ating Presidente Marcos na sana dagdagan po yung pondo ng subsidy po. Kasi nga wala nga pong budget ngayon. Totally, naka-stop din po ang Land Bank sa DBP. Ang gumagalaw ngayon po yung mga private bank na nakakapagbigay po ng utang ng loan natin sa PUB Modernized po. Okay. Sige, anyway, Ma'am Liberty, thank you for taking our early call. Mensahe na lamang po sa mga miyembro po ng ACTO nationwide at sa mga mananakay para makaintindi po dito sa ginagawa po ninyong petisyon po ngayon. Nananawagan po ako sa ating mga mananakay, ACTO po, at pasensya na po kayo kung kami po ay nanghihingi na naman ng konting ng 1 peso or 2 peso. Dahil nga po talagang nakita nyo naman po, nahirap po yung ating mga operators, yung ating mga drivers. Umiikot lang po yan pagkatapos ng ikot 100 lang, 200 lang ikakargas. Dahil sa hirap po ng pag-ikot at mahal na rin po ang diesel, halos wala na pong kinikita. Minsan 100 na lang po or 150 na lang po ang inaiuwi ng
ating mga operators at drivers sa kanya-kanya mga tahanan. Okay po. At nawagan din po ako Sir Idol Mark sa ating presidente na sana marinig niya po yung ating hinaing at kailangan po madagdagan na po yung aming mga subsidy para sa mga unit dahil tuloy-tuloy na po ang modernize natin at gusto na rin po namin ng mga pagbabago na ating mga sasakyan kasi ating mga mananakay ay gusto na rin po ng ng aircon at nakita rin namin yung diferensya ngayon at ngayon yung ating mga traditional halos konti na lang po yung kinikita kahit yung mga traditional UV gusto na rin po nila yung mga mananakay wala na masyadong sumasakay sa ating mga traditional Idol Mark. Sumasakay na sila sa mga unit natin na naka-modernize na po. Okay, maraming salamat po Ma'am Liberty De Luna, ang presidente po ng ACTO Nationwide. Maraming salamat din po sa inyo at good morning po Idol Mark. Good morning po.